paredes. Pasensyahan nyo na po, hindi ako masyadong expert dito. Pero subukan natin. Halika na. Ito nga pala ang ating mga ingredients. Set aside muna natin to. Yung yellow, set aside muna. Ibibake natin siya ng 20 minutes. 350 Fahrenheit. Haluin natin. Saka isang latang condense. Kalahating spoon ng vanilla extra. Tapos haluin po natin. Tapos isa lang po natin siya sa mahinang apoy. Hanggang siya ay maluto.